Habang hinihintay ang MPL PH Season 12, analyze muna natin yung ongoing MPL Indonesia Season 12, especially sa laban ng RRQ versus Alter Ego Esports Week 4, Day 3. Medyo mainit pa ito lalo top seed yung RRQ pero natalo sila ng pang 9th seed na Alter Ego. Though medyo nagbago na yung standings after ng laban nila, pero anong ginawa ng Alter Ego para ipanalo yung laban? May drastic change pa na nangyari sa team? Or sadyang lumabas lang yung Alter Ego ng AE Esports? Dalawa lang yung nakikita ko na ginawa ng Alter Ego. At ang number 1, draft. Sa lahat ng analysis sa MLBB, ang pinakayoko is draft analysis. Sakit sa ulo yan, idol. Mababaliw ka dyan. However, yan ang unang inayos ng Alter Ego. Dahil it's complicated ang draft, tatlo lang yung tinitignan ko kapag drafting phase. Pang early ba sila? Pang late game? Or both? Bihira pero hindi imposible na may team composition na malakas sa early at late game. If ever na pull off yun ng team, mas malakas ang percentage in winning. Mas madali tignan yung draft sa ganitong perspective kasi dito natin makikita whether mabilis ba yung power spike, lumalaki yung power spike kapag tumanggal yung laro, or constant lang. Ibig sabihin, kung early game centric, mabilis ang power spike. Kung late game centric, lumalaki yung power spike habang tumatagal yung laro. Or kung both, edi constant lang yung power spike ng draft na yon. Na-emphasize yung draft factor sa Game 1 kung saan pick-off type ang lineup ng Alter Ego at sa RRQ yung tinatawag ni Idol Mirko na front-to-back composition. Kung titingnan mo, kapag ikakategorize ko yung type of draft ng bawat team, dahil pick-off type ang lineup ng Alter Ego, gusto nila daanin sa early game para maaga yung power spike. Ang benefit kasi kapag malakas sa early ang isang lineup, makaka-establish ka ng malaking lead. Thus, may hirapan makabawi yung kalaban kung maaga kayong nakalamang. Sa lineup ng RRQ, dahil yung burst nila makagaling lang sa Iritel, tapos the rest more on sustain in zone composition, kaya yung draft na ito ay more on the late game side, na kapag tumagal yung laro, lumalaki yung power spike nila. So yung isa, malakas sa early, tapos yung isa, sa late game. Yung draft ng Alter Ego, madali i-pull off yan. Pick off and burst type, basta makapitas ka ng isa, ox ka na. Magkakaproblema tayo sa draft ng RRQ kasi kung titignan mo maigi, if ever mag-set si Naomi, sino magbo-burst? Wala sa kanila actually kasi yung Iritel, mid to late game pa yan lalakas. Tapos yung apat, wala naman silang pindot burst na mechanics. Like, kailangan pang mag-accumulate yung damage para makaburst. Yung ganun na accumulation, enough time na yun para makaset ang Alter Ego. Kaya kung titingnan mo, hindi sila takot na sitan yung tank kasi alam nila wala mag-burst sa kanila. Dahil yung draft ng RRQ, mahina rin sa counter-engage kapag nag-set yung show, wala silang bawi. Anong gagawin ng RRQ dyan? Wala, kasi wala silang burst, nakaasa lang sila sa Iritel para sa burst nila. Ang malala, yung late game insurance ng RRQ napipitas. So yung tanging hero na dapat magbibigay sa inyo ng burst at magbubuhat sa inyo sa late game ay non-existent. Kaya nga medyo duda ako sa draft ng RRQ. Pero syempre, dahil pro sila, nagawa ng RRQ ng paraan. Which napaabot pa nila sa late game and basta't nasa harap yung mga makunat tapos nakaka-free hit yung Iritel, sa RRQ yung game na ito kahit malaki yung gold lead. Pero doon papasok yung lakas ng draft ng Alter Ego. Dahil pick-off type sila, para mawasak yung front-to-back formation ng RRQ, kailangan lang mag-divide and conquer ng Alter Ego. So, uunahin ni Udil yung X-Borg, tapos ibibait ni Celiboy yung dalawa dito sa mid. Tapos, iisa-isahin na ng Alter Ego yung RRQ. Tapos, hahatiin na naman nila attention ng RRQ kung saan hopefully inipay yung priority target na Iritel. Tapos zone lang ng Brody at Kadita para hindi makalapit yung Fredrin at Valir. Tapos, papasok na lang si Celiboy for the cleanup. Therefore, Game 1, draft yun ang dala. At yung number 2 ay makikita mo sa Game 2, which is in-game decision making. As in, dito talaga linabas ng Alter Ego Esports yung literal na Alter Ego nila. Level 7 si Celiboy, tapos level 8 si Fursic, pero na-auto-retry niya kahit 1 level gap. Pati yung red 3 sa blue buff on point din.
Alam din nila mag-take advantage ng mga mali dahil hindi umuwi si Skylar, which dito, hindi tayo sure bakit hindi pa siya umuwi. May vision naman siya ng mga kasama niya na majority ng heroes ng alter ego as a mid. Dahil hindi umuwi si Skylar, easy burst ng alter ego. Pero yung talagang napabilib ako is yung Lord Dance mechanics nila. Kahit super low yung league, hindi hinayaan na ma-steal ng alter ego. Nag-zone si Pai, tapos hinold ni Celiboy yung Lord. Lalo na yung Lord Dance na ito. Tandaan, sa bawat Lord Dance, lalo na kung late game, tapos lahat level 15 kung saan pagalingan na lang mag-red 3. Instead mag 50-50, pagalingan mag-red 3, mas better unahin muna hero instead of Lord. Which may kita mo, habang pinapalow ng alter ego yung Lord, sinisigurado nila may pinupok silang heroes sa kalaban. Kita mo, finorce yung flicker sa Valentina, tapos pinalow pa ng Novaria. Tapos reset and then contest. Tapos poke uli. Ganyan lang gagawin ng alter ego kasi alam nilang lamang sila sa rage at lamang sila sa poking mechanics. Ibig sabihin, habang tumatagal yung Lord Dance, napupunta sa alter ego yung advantage. At kung nainip yung RRQ, hero lang ang uunahin ng alter ego. Tapos, i-reset lang nila uli. Nung super low na yung buhay ng Ling, tsaka lang sila ng back, easy Lord secure ng alter ego. Diba? Chinatcha yung Lord. Ito yung nakakalimutan ng mga teams simula nung nagbago yung emblem system tapos nauso uli yung mga assassins. Puro action. Pero nawawala yung mga fundamentals ng laro. Thankfully, na-apply uli yung mga ganyan na mechanics, especially sa Lord Dance. Sobrang halaga niyan yung hero muna bago Lord kasi kung alam mo magaling yung retry ng kalaban or sadyang wala kang tiwala sa retry holder ninyo or just to be sure hindi 50-50 yung retryhan, hero muna bago Lord para mas madali yung pag-secure nito. Slowly, nakikita natin kahit top dog ka, hindi ka pwede makampante kasi kahit low seed ang alter ego, pro pa rin sila. So sa draft at in-game decision making sa laro na ito, nanahig yung alter ego. Swak yung analysis. Habang wala pa yung MPL PH S12, tambay muna tayo sa MPL ng Indo, sigurado marami rin tayo matututunan sa meta at galaw nila. Comment their thoughts below, pakinggan natin yung mga yan. Thank you, Oma Place, let's go.